Alam mo ba ang balita? Para hindi ka huli at ikaw ang nangunguna sa mga bago at may init na balita, Flash Report! Patay ang 4 na sundalo matapos pagbabarili ng 9 na pulis sa Hulu-Sulu. Breaking news! Naprobahan na ng WHO aplikasyon ng bansa para sa COVAX facility. Nationwide news! Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Live din tayo sa WRMN New York, USA. Balita sa ibayong dagat. 17 executive actions nilagdaan na agad ng bagong upong si US President Joe Biden sa unang araw ng panunungkulan. Showbiz! Isang showbiz personality lilipat na sa isang network. Sports at marami pang iba. Lahat yan ay iyong malalaman, mapapakinggan at mapapanood sa DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast sa Facebook Live RMN DZXL 558 Manila, sa YouTube DZXL 558, sa Twitter at News RMN at sa website rmn.ph. DZXL 558 Radyo Trabaho Online Live Broadcast. O balita. At puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred De Los Santos, at ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, Sas Drilon, Basta Frondi, Lodi! 558 lang. Ngayon, alam mo na ang balita. Alam mo ba ang balita? Isang Miyerkules, Pilipinas, sa ngalan ng tinig sa Kongreso, totoong promdi na si Alfred De Los Santos at ang kakampinyong si Ces Orenia Drilon. Sama-sama po nating isulong ang kaunlaran sa mga pamayanan. Ako naman po ang inyong sandigan, si Jude Bacalso, coming to you live from Cebu City na init sa araw nito. Parang summer's day po talaga tayo dito sa Cebu. And I'm very happy na mga kapromdi, ang mga makakausap natin sa hapong ito, I think dalawa sa kanila ay mga bisdak, no? Ang usa taga Zamboanga, Cebu, kaya ang usa ang atong acting mayor sa Cebu City. So kung doon na mo yung mga concerns, doon na mo yung mga pangutana, idiretsyo na ginantaon din namo. Kay andami nga maminaw ninyong tanan, no? Napapakinggan na rin po ang Basta Promdi Lodi sa Cebu, of course, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radio din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapakinggan at napapanood din tayo sa radyo, DWNX FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo, at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, hindi lang puro problema, if you also have good news, nako po, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines, nakapaskil po sa aming screen, 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 para naman sa gumagamit ng Globo. Mag-email po tayo sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gusto maging volunteer reporter sa pamamagitan ng Promdi Citizen na naku po, I'm very happy to say, ang unang-una naming Promdi Citizen ay mag-debut ngayon. Sa ilang sandali po lamang yan. At mamaya, ang isang teacher na makakasama natin para maghatid ng balita ay ating first Promdi Citizen. Abangan niyan. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga loding RMN reporters. Promdi Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. DZXL Flash Report! Si
Simulan natin sa isang flash report. Mainit-init na balita pa ito. Police Lieutenant General Leonardo Carlos, itinalagang bagong PNP Chief kapalit ni General Guillermo Aliazar. Ito ang balita ni Radyoman Siete Rhea Mamogay. Itinalaga nga ni Pangulong Rodrigo Duterte bagong PNP Chief si Lieutenant General Leonardo Carlos na top 4 man ng Philippine National Police bilang bagong pinuno ng hanay ng PNP. Kapalit ito ni PNP Chief General Guillermo Aliazar na magre-retire sa November 13. Si General Carlos ay magre-retire sa May 8, 2022. Magbabalik tayo mamaya para naman sa reaksyon ng bagong PNP Chief. Kasama mo sa Kampo Krame, Radyoman Siete Rhea Mamogay, Tatak RMN, DCXL 558. DZXL Flash Report. Salamat sa flash report. Samantala naman, kapulisan handa na sa banta ng terorismo sa Bicol Region. Ito naman ang balita ng Radyoman Leo Barceliano from RMN Legazpi. Pinatupad na ngayon ang hanay ng Joint Task Force Bicolandia ng Armed Forces of the Philippines sa panguna ni Major General Henry R. Robinson Jr., Philippine Army Armed Forces of the Philippines, katawang ang Philippine National Police Regional Director, Police Brigadier General Jonel Astumo, ang tripling seguridad sa lahat ng mga pangunahing lansangan, provincial, municipal, city, at umaugnay ng mga kalsada mula sa mga liblib ng mga barangay sa lalawigan at sa lungsod at bayan. Kasama rin na pinaigting ang lahat ng mga daungan, mga paliparan, mga bus terminal, at kung saan inatasan ito ay mamamayan na magbigay ng direktamenteng report sa pamagitan ng mga hotline ng bawat impilo ng pulisya sa bayan at lungsod. Ito matapos na magpalabas ng ulat ang Central Committee ng CPP-NP-MDF na magsasagawa sila ng pananabutay matapos masawi ang kanilang kinikilalang si Ka Puris na national leader ng CPP-NP-MDF sa isang enkwentro sa Bukidnon. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Pronde Ludi. Maraming salamat, Leo. Dahil truly nationwide ang balita natin, dumako naman tayo sa Cagayan de Oro pagkatapos na ilang linggong bumababa ang ating mga COVID counts. Nako po, average daily cases ng COVID-19 sa Cagayan de Oro, tumaas ng kaunti. Pakinggan natin kung gaano kaunti ito. I'm praying na maunting-maunti lang. Etong report ni Radyoman Analisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Tumaas ng kaunti ang average daily cases ng COVID-19 sa Cagayan de Oro. Ayon kay Mayor Oscar Moreno na nasa 13.85% ang average daily cases ngayon ng syudad mula noong November 1 to 8 nitong taon. Inihayag nito na 12% lamang ang average daily cases sa week ending ng November 1. Samantala, target ngayon ng lokal na pamahalaan na bumaba sa 10% ang average daily cases ng COVID-19 sa syudad. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Reyes, nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. Sana po hanggang doon lang ang pagtaas. Kaunting-kaunti lang. Sa Davao City naman, daan-daang pamilyang inilikas dahil sa pag-apaw ng Davao River. Ito ang report ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Nagpapatuloy ngayon ang rescue operation ng CD Disaster Risk Reduction Management Office kasamang iba pang otoridad sa lungsod sa mga kasidenteng naapektuhan ng baha sa Juliville, Tigato, El Rio, Maa, Barangay 10A, San Rafael at iba pang pakete dito sa Davao City. Sa initial report ng CDRRMO, daan-daang pamilya ang inilikas dahil sa malaking baha kung saan ang level ng tubig ay umabot na hanggang leeg dulot ng pag-ulan kagabi. Ayon pa na nasa critical level pa rin ang tubig ng Davao River. Sa monitoring ng pag-asa, nakaapekto ngayon sa Davao Region at Mindanao ang easterlies at localized thunderstorms na nagdala ng pag-ulan. Habang ang isang lalaki naman na naunang naiulat na tumalon sa Davao River at naanod ng baha ay nailigtas na. Wala namang naiulat na casualty sa malaking pagbaha sa lungsod. Sa kabila ng kalamidad, naging positive vibes naman sa residente at netizens ang litrato ng mga lalaking hawak pa rin ng kanilang mga alak habang nagsisilikas. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Pronde Lodi. Maraming salamat din. Siguro po mga kapromdi, ngayon nabalitaan nyo na withdraw ni Mayor Sara Duterte ng Davao ang kanyang COC for re-election ng mayor sa Davao. Ito na po, Sara All Caravan, inilunsad sa Surigao City. Etong report ni Jojo Ferrol ng RMN Surigao.
Naglunsad ng isang motorcade ang mga supporters si Davao City Mayor Sara Duterte sa Surigao City na tinawag nilang Star All Caravan for 2022. Sumali ang mga supporters ito sakay ng iba't ibang kotse, motorsiklo at iba pa. Nilibot nito ang buong lungsod, suot-suot ang kulay berdeng t-shirt na may tatak na Star All 2022. Tinukoy ng mga organizers na sinagawa nila ang aktibidad bilang panawagan kay Mayor Sara Duterte na tumakbo sa national posisyon. Sa nalalapit na November 11, ang di umunoy mas malaki pang aktibidad silang isasagawa sa ilalim ng Sara All 2022. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Daghang salamat, Jojo. Sa Region 10 naman po, 45 bagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 na itala. Ito ang report ni Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Umabot sa 45 ang bagong mga kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Region 10. Ito ay binubuo ng 6 mula sa Bukidnon, 1 mula sa Camiguin, 9 mula sa Lanao del Norte, 3 mula sa Misamis Occidental, 4 mula sa Misamis Oriental, 20 mula sa Cagayan de Oro City at 2 mula sa Iligan City. Samantala, 26 ang naitalang namatay dahil sa COVID-19 na kinabibilangan ng 1 mula sa Cagayan de Oro City, 1 mula sa Bukidnon, 23 mula sa Misamis Occidental at 1 mula sa Iligan City. Dahil dito makyat na sa 3,144 ang bilang ng mga namatay sa COVID-19 sa Region 10. 77 naman ang naitalang nakarecover sa nasabing sakit na kinabibilangan ng 39 mula sa Bukidnon, 7 mula sa Lanao del Norte, 13 mula sa Misamis Oriental at 18 mula sa Cagayan de Oro City. Sa kabuuan umabot na sa 81,735 ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Region 10 kung saan 79,260 sa mga ito ay local case at 2,475 ay ang mga ROF at LSI na nagpositibo sa COVID-19. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Joanna Ricote, nag-uulat para sa Basta Prompty, Lodi. Daghang kayong salamat, Joanna Ricote. Tuloy-tuloy po ang paghahatid natin ng tulong sa mga kababayan nating kapos sa buhay sa iba't ibang panig ng bansa. Narito po ang schedule ngayong buwan ng Nobyembre. Sa Biyernes, November 12, bibisita kami sa Palawan para mamahagi ng tulong. Sa November 16, magkakaroon po tayo ng simul distribution ng financial assistance sa Maynila at Quezon City. Sa November 17 naman, sa Alfonso, Cavite naman tayo mamamahagi ng ayuda. Sa November 18, may simul ulit tayo sa Maynila at Camarines Sur. Sa November 19, simultaneous naman po ang ating programa pa rin dun sa Maynila at Irosin, Sorsogon naman. Sa November 22, may 2 tayong magkahiwalay na event sa Eastern at Western Samar. Sa 24, nasa Bohol ang Probinsyano Party List at sa 25, lilipad naman tayo sa Siquijor. At sa huling linggo ng buwan ng Nobyembre, etong inaabangan ko. Sa Cebu na naman tayo maghahatid ng tulong. Sinisikap ng buong puwersa ng ang Probinsyano Party List na maabot ang kasuluk-sulukan ng mga bayan at kanayunan para tumulong sa ating mga kababayan. Ito naman, mamaya mga kapromdi, programa ng DepEd on mental health, kasado na. At no vaccine, no Christmas bonus. Ito ang policy sa mga empleyado ng Cebu City Hall. Handa nang ipatupad. Makakasama po natin si Acting Mayor Mike Rama sa pagbabalik yan ng Basta Prompty, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prompty, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alphard Primecon Construction. Hanap po ba ay di kalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alphard, siguradong di kalidad ang kagamitan at serbisyo. Alphard Primecon Construction. Kaagapay sa di kalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating.
sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan, tapang at malasakit. Sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From di para sa tao, marami siyang tinutulungan. Handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan. Tunay na kaibigan, ang probinsyano. Yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay lagom. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi, Lodi! Prondi, alam niyo po, hindi biro ang mental health ngayon, especially na talagang nagbabago yung buhay natin na hindi natin inaasahan. Nang dahil sa COVID-19, marami sa mga estudyante nasa bahay lang nila, dealing with online classes and all the stress na normal sa isang pag-aaral. At siguro po, meron din ng mga epektong ito para sa mga teachers, no? Mga guro nila, pati na rin po sa mga parents na nape-pressure sa mga kanilang mga bahay na namumblema sa araw-araw na pangangailangan at ito pang online education. So formal nang inilunsad ng Department of Education ang Mental Health Helpline System, katuwang ng iba't ibang organisasyon para tulungan ang mga estudyante, guro at publiko sa panahon ng mental and psychosocial distress. Alinsunod ang proyekto sa inilabas na Department of Education Memorandum number 072 na nag-aatas sa lahat ng sangay ng DepEd na i-promote sa mga events at programa ang national at regional helplines ng Circle of Hope Community Service Incorporated, COVID-19 Mental Health Responders ng Masters Psychological Services at Hopeline PH at the 700 Club Asia sa okasyon at programa. Ang mga naturang helpline ay magbibigay ng mental health and psychosocial support services at wellness check para sa inyong lahat. Maaari makontak ang mga helplines sa mga numerong naka-flash sa inyong screens. Para naman sa mga nakikinig sa radyo, babasahin ko lang ng mabilisan. Circle of Hope Community Services Incorporated, yan po ay 0917-882-2324, 63908-891-5850 at 0925-557-0888. Ang ating COVID-19 Mental Health Hopeline PH ay 028804-4673, 0917-558-4673, 0918-873-4673 at sa Globe and TM
Toll free po ito. Tumawag lang po tayo sa 2919. Yun po ang mga numero. Kung meron po kayong mga nararamdaman na psychosocial distress sa panahon ngayon ng COVID-19. Walang bakuna, walang Christmas bonus. Naku, eto ang kautosang ipinalabas ng lokal na pamahalaan ng Cebu. Murag dirigid na kung asa ko gikan nga live karong adlaw, matapos mapag-alamang nasa 13,000 pang individual sa Metro Cebu ang nakamiss ng kanilang second dose. Boy, ayaw tayo mo papadlong ng COVID-19 vaccine batay sa target sa unang linggo ng Nobyembre. Mula sa 51,641 doses na inaasahang makukumpleto ng bakuna mula 1 ng Nobyembre hanggang 7, nasa 38,007 lamang. Ako, parang James Bond pa. Ang nagamit o 26% lang ang hindi sumipot sa second dose. Marami man ang tumututol dito, naninindigan ang Cebu government sa kanilang posisyon. At para ipaliwanag ang kanilang ipapatupad na patakaran, nasa linya ng telepono, one of my favorite people, si Acting Cebu Mayor Michael Rama. Maayong hapon ni Budiha, sir. Ang hapon, John. Maayong hapon, may pagkainit trabagyod sa Cebu karong adlaw. I'm hoping you're in an air-conditioned area. Mayor calling us kay haskag yung inita. Pareho kainit sa ining balita na itatagalog lang po din natin kasi merong mga listeners tayo nationwide na nakikinig sa atin. Mayor, ang balita is no vaccine, no Christmas bonus. Tinood ni Mayor? Yeah, muna ang sakto nga statement, walay i-release na Christmas bonus kung dili tanan magpabakuna. Kung hindi magpabakuna, lahat ng mga empleyado sa City Hall ay walang Christmas bonus ang ma-release. Mayor, this is only, of course, for employees. This ruling is only regular, casual, and that would even including job orders if they will also be granted what we call bonus, whether in kind or in cash, depending on how it will be finalized. Mayor, doon ay mga reklamo, no? Merong mga reklamo tungkol dito. We, of course, know that this is for their best interest. We saw the numbers earlier mentioned na daghan-daghan yun, no? Medyo may malaking numero na hindi bumalik sa kanilang second dose. So, ibig po sabihin nito, they went for their first dose but never returned for their second dose. Is that right, Mayor? No, that's not going to be the case, I believe, sa City Hall. Because lahi man ang City Hall, lahi ng entire na program na to nga as of today, ang program sa vaccination na to is doing quite well. Doon na ay mga uban nga nagpapakuna sa first dose, pangitaon pa itong pila ka kaning nabuok na wala pa mo balik sa ilang second dose. Posible man na baka pagbalik sa second dose, dili na sa Cebu City sila nagpa-second dose. Mayor, we have to check that area. Pero this issue about no bonus with no vaccination, we have to bring it to the proper perspective. Yung 13-month base talagang i-release yan. Pero itong bonus na pinag-usapan natin, until all will be fully vaccinated or vaccinated, saka pa natin, we have to consider in releasing the bonus. Mayor, this is a different topic, no, but we were able to speak yesterday to
Marikina Mayor Marcy Teodoro, he mentioned po yesterday that there will be something signed, there's an agreement signed by the Metro Manila mayors to something in effect that the face shields will not be required anymore except in certain areas like hospitals. I do know that presently the policy of Cebu City is to ask the Chamber of Commerce to make that decision. Is this still true, Mayor? We've already, because the chamber would not want to get involved, so I have to decide for the whole constituency. And we already have practically lifted yung requirement ng facial except yung mga letter C, yung mga crowded places, closed places, saka yung too much being in contact with. Kaya at the same time, that would also be continuously implemented sa transportation except sa traditional jeepneys. Okay, that's very good news na. Nalipay ko na minaw na Mayor da. So pwede na kumusud sa mga nga di ko magda sa akong face mask. Definitely kay kanang kung John kang may tabo kang tag-facial, apotag mo ako man buhatok hitman. So hindi man siya eksakto. Kanang it had already added up sa 14 mo na nga. The best thing is why, in fact, I was with Canadian personalities in my office, no? And they were saying it's only in the Philippines, that this whole thing about facial is being required. Maong gyud. So karon, wa na gyud Mayor. We will have already a relief. We are into gradual lifting of the requirement of facial with due respect to some medical position, and that's why facial will only be required hospital, laboratories, or in the crowded places, and bringing you in close contact with anyone who may have been into trouble also with this pandemic. Nalipayon kay ko na nga nakadungog ato Mayor na kung tuwa po ang ating mga kaprombing nakikinig dyan dito sa Cebu City, and it's also going to be rolled out in Metro Manila, Mayor. So I think ang kalbaryo nato sa face shields hapit na gid mahuman. Mayor, daghan kaayong salamat, and one more thing, congratulations on the wedding. Nanluod ko nimo gamay, ako nimo invite. Salamat. Congratulations. I know that's a very simple celebration, and so salami kayo kung mahuman na ni nga problema gid nato sa COVID-19, Mayor. I wish that I can kiss your little baby. Kay cute ra ba kayo. The last time I saw your baby, you introduced me to him in Aluginsan. Remember that, Mayor? Asa na makarong-base, asa na makabase? Ipog-yapon? Lagi mo ko sa Cebu, yes. Ang atong programa is nationwide, but I am based still here in Cebu. Loyal gyapon ko nimo, Mayor. Ay kabalaka. Lagi ako sa Cebu. Daghang salamat, John. Daghang kayong salamat. Of course, that was Acting Mayor Michael Rama giving us clarifications on the no Christmas bonus for only for Cebu City Hall employees, no? But of course, we're still working on increasing vaccination, especially for those na hindi bumalik sa kanilang second dose. Kauna-unahang masters in teaching and challenged areas na ini-offer sa isang state university, umarangkada na. Nako, eto po ang ating unang-unang PROMD Citizen. Ang first of its kind program na ito ay naglalayong ma-empower ang mga guro sa pagtuturo sa mga challenged areas. That is truly a challenge. Ang kabuang ulat, ihatid sa atin ng kauna-unahan nating PROMD Citizen na si Lisandra Barrioga.
Ayan, tama po kayo, Ma'am Jude. Nagsimula na nga po ang Master of Arts in Education, Major in Teaching in the Challenge Areas o MAED-TCA. Ito ang bagong programa ng Politeknikong Universidad ng Pilipinas o PUP sa ilalim ng College of Education Graduate Studies. Inaprubahan ang nasabing programa ng Commission on Higher Education nito lamang Pebrero at pinuksan sa mga mag-aaral nitong unang semestre niyang taon na rin na ito, no? Kauna-unahan itong programa hindi lang sa Asia, pati na rin sa buong mundo na bibigyang pansin ang konteksto ng pagtuturo sa mga challenge areas. Ang iba't ibang problema na kinakaharap ng mga mag-aaral at ng mga guro ang nais tugunan na nasabing programa. Layunin nitong tulungan at empower ang kaguruan na malaman at maging handa sa pagtuturo sa mga challenge areas na hindi lang matatagpuan sa rural pati na rin sa urban. Nais nitong mabigyan ng pansin kung paano nga ba dapat harapin ang mga nagiging sagabal sa pagkatuto ng mga bata na tinuturing nating pag-asa ng bayan. Ang nasabing programa ay produkto ng proyekto na tinatawag na Project Fort Consortium or Formation of Teachers in Emerging Challenge Areas in the Philippines na isang Erasmus Plus Capacity Building Project na pinondohan din ng European Commission. Ma'am Jude? Thank you so much, Lizandra. Nako, ikaw yung unang-una nating PROMD citizen na nagbigay ng report na to. Lizandra, I'm curious, bakit ikaw? Ang pagkakaalam ko, etong PROMD citizen is anything that you're interested in or knowledgeable in, pwede mong report sa atin dito sa Basta PROMD Lodi. And this one has direct effects on ating mga ka-PROMD kasi this one is really to challenged areas. Bakit ikaw? How are you involved in this, Lizandra? Ayan, ako po ay former student rin po ng PUP of College of Education. And before po, sinasagawa pa lang po ang programa, no? Yung Project Fort po, sinisimulan pa lang po. And nakita at natuklasan ko po kung paano po kinraft ng mga universities ng European Commission po, ng Erasmus Mundus po, yung sinasabi po nating MAED-TCA po. So ang MAED-TCA po kasi ay project po ng Project Fort. Ayan, yan po yung final product po yan. And masasabi ko po na isa po ako sa knowledgeable po sa sinasabing programa dahil nandun po ako, simula pa lang po nung simula. Natuklasan, nakita ko po kung paano po sila nagbigay ng effort. Ayan po na, akala ko nga po noon, hindi ko po parang imposible po na ma-enroll po ako sa nasabing TCA program. Pero ngayon po, ikinagagala ko po na isa po ako nababalik bilang estudyante naman sa MA program po na ito. Ayan po, Miss Jude. Siguro nga, ikaw nga yung one of the best people to answer the next question, no? Kasi you were there when this started out. Paano nabuo ang konsepto nitong programang ito? Ayan. Ang Project Fort po ay mula sa project report ng 6 na mga young teachers mula sa Europe. Back in 2015 po, may mga young teachers po na nagpunta po rito sa Manila from Europe Youth Project na nagpunta po sila sa Manila para sa kanilang immersion sa 3 public schools sa Binondo, particularly in Binondo, Manila. Noong natuklasan po at masaksihan nila ang iba't ibang reaksyon at paraan ng mga bata upang magpatuloy po sa pag-aaral at ang kagustuhan ng mga kaguruan na matuto ng mga bagong methodologies po sa pagtuturo. Kahit pa marami pong kinakaharap na problema ang ating mga kaguruan at ating mga estudyante. So, nakita po nila na kailangan po nila matulungan. Nakita po nila na marami po silang maaaring itulong po sa education sector po ng Philippines. Kaya po nagsimula yung project. Yun po. So, dahil po sa tulong nila, nagkaroon po, nabuo po yung Project Fort, and meron na nga po ngayong tinatawag na MAED-TCA. Okay. Iwanan lang po sa akin, kasi parang bagong word ito sa akin. Siguro din sa mga ka-PROMD natin, ano yung Erasmus? Ano ang ibig sabihin nun? Oo. Okay. Ang Erasmus mo...
Ayan, sige po. Ang Erasmus Mundus po ay mobility program po which aims of enhancing the quality of European higher education and encouraging dialogue between people of different cultures. So ang layunin po nila is, yung Project Fort po kasi, layunin po nila makipag-network sa iba't ibang higher institutions to help them when it comes to their programs po in education. Yun po. Ang pinaka ano po, a European program, no, na they want to mirror in the Philippines. Yes. Kasi nakita nila na meron tayong mga situations also and that can benefit from the same program that they started. Which is the perfect lead into my next question to you. Kasi parang etong mirroring is always a good thing, no? Nakita nila sa Europa, maganda ang resulta nito, gusto nilang gawin sa Pilipinas. Kaya nga ginawa itong unang-unang programang ito sa PUP. Meron ba tayong ibang universidad na gusto ring o nagpahayag na gustong sundan ito? Mirroring pa rin, di ba? So, parang also mirroring of the good program. Meron na ba? Nabalitaan mo na ba? Yes po, meron po. No, ang West Visayas State University po ay nagbukas rin po ng MAED-TCA program. And meron pati rin na rin po yung University of St. Lasal sa Bacolod. Magbubukas po sila ngayong December. Bubuksan po nila yung MAED-TCA ngayong December. Nakakatuwa nga po dahil marami nakita po ng ng mga students po, ng mga young teachers po na yon na kailangan po natin ng help. No po, kasi ang sinatawag po nating challenge areas, hindi lang naman po siya dun sa sinasabi nating far-flung areas. Yun po kasi yung kadalasan, no po, pag sinabi nating challenge areas, yung pumupunta po tayo sa mga bundok, ganyan, no. Hindi natin napapansin na pati po sa urban, no, nakita po nila kasi sa Binondo po sila nag-immersion po. So nakita nila na kailangan din po ng help, kailangan din po ng pansin. At ang kagandahan po nito, isang focus po is to empower the teachers. How can we motivate the teachers to continue teaching despite of all the problems that we are experiencing? Lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Masasabi po natin talagang mga heroes po ang mga guro. Dahil siguro po kung sila po ay sumuko sa kanilang passion and all, no, sa pagtuturo, mas mahihirapan po ang mga bata. Kapag empowered po ang teachers, panigurado po, no, ang mga bata ay empowered din na matuto, na mabigyan pa sila ng buhay, ng pag-asa, na sila po yung matututo. Yun po ang layunin po talaga ng MAED-TCA, no, is to empower the teachers, to help them know paano mo nga ba dapat i-address ng mga problema. Kasi po ang isang classroom po ay napaka-diverse. O masasabi po natin, iba-iba mga estudyante ang kinakaharap natin, ganyan po, iba-ibang problema po ang kanilang mga kinakaharap. Kaya dapat po i-empower natin yung teachers. Teacher already, para ka ng guro magsalita. Which is related to one of my questions. So this is your master's degree na, you're one of the first enrollees. Pero yung previous, ano yung previous course mo? Bachelor of Secondary Education, major in English po sa PUP po ako nag-aaral. Ngayon po, nagtuturo na rin po ako. Ayun. So education talaga, so teachers. In a nutshell, correct me if I'm wrong para maintindihan ng mga kapromdi natin. In a nutshell, etong programang ito, nakauna-unahang pagkakataon na ginagawa sa Pilipinas as a higher education offering, tinuturuan niya ang mga guro para paano magturo sa mga challenged areas. Tama ba? No? Na yung mga nabago natin yung ideya din ng mga tao kung ano ang challenge areas. Kasi nga, sinabi mo kanina, inaakala ng mga tao na challenge areas yung malayo puntahan. Hindi lang yon ang ibig sabihin ng challenge, di ba? Pati nga sa mga urban areas, what are the parameters or what are the categories na masasabi mong challenge areas ang mga to? Na baka para sabihin nila, kami din, baka pwedeng mapadalhan kami ng mga guro na trained especially for this. Like, off the top of your head, what are these parameters? Ito po yung mga katulad po ng mga lugar na mataas po ang poverty rate,
mataas po ang crime rate, mataas po ang teenage pregnancy rate, or marami pong mga estudyante po ang working students. Ayan po, may mga gender equality po, yung mga students po natin from the LGBT community. Ayan po, marami po. Actually, marami po. Yes, lahat po. Lahat po. It really empowers you and gives you new skills, diba? Na itong mga new skills na to, hindi akalain ng mga dating mga guro, kailangan pala. Tama ba? Tama ba pagkakaintindi ko, diba? Na dati, hindi nila na eto mga new skills ay kinakailangan pa nila para magturo sa mga challenged areas na ito. So this is, like you said, no, LGBT, kaharap mo LGBT, not just poverty, teaching to LGBT community. So there's gender sensitivity involved. Yes. Maganda ang timing siguro, no? I mean, it's an idea that is of its time ngayon. Ano itong nakikita natin ng mga photos? Ipakilala naman sa atin. Sa programa. Ayan po, yun po yung during po ng pagbuo po ng Project Fort. Ayan po yung meeting po with the European Commission at yung mga members po ng board po from different schools. Ayan po isa po sa mga professor po na tumulong at gumawa, nag-craft po ng curriculum para po sa sinasabing MAED-TCA. Ayan po si Dr. Rosales, ang aking professor, yung po naka-red, siya po si Dr. Domrique. Ayan po yung mga teachers po namin sa PUP po yan, sa PUP of College of Education po. Sila po yung talagang nagbuhos po ng kanilang, marami pa po, no? Iba't ibang schools po ang kasama, pero lahat po sila na nandun, no, po, nakita po, actually po, kung iisipin natin, nakala natin, no, ang mga guro po ay simple nagtuturo lang, ABC, numbers, akala po ng mga tao ganun lang. Pero actually, habang tumatagal po, parami po ng parami, no, dapat matuklasan ng mga tao, magbigyang pansin. No, hindi lang po yung pagkatuto, pati na rin po yung moralidad ng mga kabataan, pagbibigay sa kanila ng encouragement to continue. Kasi po kung mapapansin niyo yung mga problema na yon, it's inevitable po, no, nandyan siya. And paano ba natin, yun po yung tanong paano ba natin sila matutulungan na huwag mawalan ng pag-asa, lalo na po ngayon sa panahon ng pandemya. Napakahirap po i-motivate the mga students to go on. No? Marami po silang problema na kinakaharap, and ganun din po ang mga teachers. Kaya ito pong program na tinatawag nating MAED-TCA is to help them. No? Para malaman, para maging sensitive din po tayo sa mga kinakaharap ng mga bata, mental health conditions, paano ba natin dapat sila kausapin, o yung mga students po na may mga nagtatrabaho, mga working students po, no, yung mga ganun pong klase ng challenges nila sa buhay. Yung challenges po nila sa buhay. No, we have to empower the teachers. Kasi po, ako nga po bilang principal, Sandra, para kung nakikinig sa isang principal, ma'am, may tanong po, mag-raise ako ng hand muna. Okay, since naka-enroll nito, you were there during the inception of this program. Now you're one of the first enrollees of it. Ilarawan mo nga sa amin kung paano ang experience so far. And eto yung mas importante siguro sa akin na tanong, give us a timeline. Kasi you're one of the first enrollees. When will teachers who are equipped with this knowledge, no? Kailan ang mga guro na tulad mo na meron ng mga panibagong skills, no, to face challenge areas, kailan kayo magro-roll out? Kailan kayo handa na magturo? Ayan, ngayon po, no, kakasimula pa lang po kasi ng program nito pong October. So kakasimula pa lang po talaga namin, and ni-introduce pa lang po kami sa mga subjects, ayan, sa mga programs po na aming tatalakayan. And ngayon po, ako po bilang estudyante na po ngayon, no, hindi ko na lang po naririnig yung kanilang mga usapan na ito yung ganito, ganyan. Ako na po yung nandoon, no, inaaral, yung kanilang mga inaral. Yun po, yung napakasaya po ng aking puso kasi marami po ako natutuklasang bagay na ay kailangan ko palang malaman yun. Kailangan pala natin bigyan ng pansin yun. Ganito pala dapat. So, alam niyo po yun, yung na-fulfill po yung mga needs mo bilang isang, ako po bilang isang guro,
natutuwa po talaga ako and exciting and challenging po na pag-aralan yung context ng challenged areas. Yun nga po, bago sa ating pandinig. Ako po dati, kala ko din ang sinatawag na nating challenged areas. Yun nga po yung kailangan pumunta ka ng bundok, ganyan, yung tatawid ka ng ilog, ayan. Oh, yes. So, Yung mga akala ko po kwentong yun lang. ng ilang ilog para lang makapag-aral. Yun ang ibig sabihin ng challenge pala. Opo, marami pa po palang dapat nating i-discover. And ngayon po ako bilang isang guro na nagnanais na maghatid ng good quality of education sa aking mga estudyante at mga magiging estudyante pa po. No? Ako po ay maraming natututunan na alam kong hindi ko lang magagamit sa loob ng classroom, pati na rin po sa labas. No? Lalong-lalo na ngayon, napaka-relevant po ng nasabing program sa ating bansa kasi nasa gitna po tayo ng pandemya at mas maraming pa pong challenges ang kinakaharap ng ating bansa, ng ating mga guro. And after 2 years po, 2 years po ang span ng time ng program. So, kami naman po, ng mga kaklase ko po, iba po sa amin nagtuturo po ngayon, katulad ko, iba po nagtuturo din, yung iba po nasa community, ganyan. So, pero mas marami pong nagtuturo ngayon. So, kagandahan lang po kapag may natutunan na bago, pwede na po namin i-apply sa aming classrooms, ganyan. And marami pa pong pwede po mag-enroll. Ayan, kung gusto po nilang matutunan din yung sinasabing program. Actually, hindi lang po siya for national, target din po ay international students din. No? So, hindi lang po siya for the Philippines. So, it's layunin din po ng Project Part na magkaroon pa ng maraming MAED-TCA, hindi lang po dito sa Pilipinas, pati na rin po sa buong mundo, na naitulungan ng mga teachers. Opo, kami po ang pioneer. Alright, dahil ikaw ang kauna-unahan nating PROMD citizen reporter, naku, mag-extra ka na. Pinractice mo siguro ito, no? Go ahead, Lisandra. Ayan, maraming salamat, Ma'am Jude. Ako si Lisandra Barrioga, ang inyong PROMD citizen mula sa Cavite. Thank you po. Maraming salamat, Lisandra. Naku, I'm very, very happy to hear that news kasi po, whoever I am now is, I would really say, a result of my teachers. I'm a result of all my teachers from elementary school to high school to university. Hindi niyo po na itatanong, pero I do have a degree in biology, actually, from UP Los Baños. But I'm also a broadcaster because I was influenced by the arts when I was growing up in high school, in UP High School here in Cebu. All my teachers, so whoever I am is because of my teachers. So I'm very happy to hear that there's a program like this. May programa na pong ganito na kung paano magturo ng panibagong skills ito sa ating mga teachers in order to address challenged areas na sinabi nga ni Lisandra, ating kauna-unahang PROMD citizen reporter for this day. This is historic. Thank you so much, Lisandra, for that great news. Mamaya naman po ang mangingisdang nagdala ng pagbabago sa kanyang komunidad, ang bibida, pagbabalik ng Basta PROMD Lodi. Tunay na tunay, PROMD. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta PROMD Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3 in 1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Ang probinsyano, likas na matulungin dahil lahat kamag-anak o kaibigan. Ang probinsyano, pag bumasinso sa bilay, simpleng hinahanap na kalikatan.
Ang probinsyano ay hindi nahihiyang magsalita ng may punto. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Probinsyano'y boses mo. From the para sa tao. Marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luzon. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Basta from the Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano party list. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Prondi, Lodi! Bago po tayo dumiretso sa ating good news sa araw na ito, alam niyo naman po, gusto namin mag-end always on a good note. Bago ang ating good news na yan, may pahabol tayo na Prondi report mula Calbayog. Estudyante mula Calbayog City, kampiyon sa Philippine International Mathematical Olympiad. Ito ang report ni Kimberly Cambaya ng Infinite Radio, Calbayog. Isang mag-aaral mula sa Calbayog City sa katauhan ni Evan Justin Panergo ang nagkampiyon sa katatapos lamang na Philippine International Mathematical Olympiad o PhilMo 2021 International Round for Secondary 2 category. Si Panergo na mula sa Science, Technology and Engineering Program ng Calbayog City National High School ay nanalo na sa local, national at international competition simula nung siya ay elementarya pa lamang sa Calbayog City SPED Center. Nagpasa ang sangguniang panlungsod ng Calbayog City sa pamamagitan ng sponsorship ni Councilor Sylvan Joseph Ayong ng Resolution of Commendation para kay Evan Justin Panergo. Nakasaad sa resolusyon na labis na nagpapasalamat at ipinagmamalaki ng sanggunian ang tagumpay ni Panergo na dapat tularan ng mga mag-aaral at para sa paglalagay sa Calbayog City sa International Area of Mathematical Excellence. Mula rito sa Calbayog City, Kimberly Cambaya, nag-uulat sa Basta Prondi, Lodi. Iba-iba talaga mga style ng mga reporters. May Lodi, may Lodi. Ang cute nun. Siguro kami ni Sas gagawa kami ng mga signature pagbigkas namin ng Lodi. O mga kapromdi, isang mangingisda na tubong Zamboanga Sibugay na sa kanyang munting paraan nanguna sa pagbangon at pagprotekta ng kanilang marine resources para maiahon ang kanilang komunidad sa kahirapan. Kinilala ang kontribusyon ng fisher folk leader at environmental sa prestigyosong Ramon Magsaysay Awards Foundation. Pusuan natin share ang kwento ni Roberto Balyon o mas kilala sa tawag na Kadodoy. Ang ating Prondi Lodi from Zamboanga Sibugay. Kumusta Kadodoy? Maying hapon kanimo. Mostly Cebuano speaking diha. Sakto ba Kadodoy? May hapon sa tanan. Bisaya gihapon ni dire sa amo sa Zamboanga Sibugay. Bistak, and I'm familiar nako Kadodoy, baka hindi mo alam pero I'm familiar with your work and the Ramon Magsaysay Award. Sa mga kapromdi nating hindi nakakaalam kung ano po ito. Ang Ramon Magsaysay Award ay highest award na binibigay sa Asia, no, pinangalanan of course for Filipino. This is, I hate comparing Kadodoy, but it's really the truth. Mura ni siya o para po itong Nobel Prize ng Asia. And Kadodoy, I'm sure dili ikaw ang manghambog ini, ako na lang manghambog para nimo Kadodoy ha. When you won the prestigious award in 2021 September, sakto ba Kadodoy?
Dodoy, nanalo kayo nung September lang, di ba? Bago lang ito. September of 20. September 20. Pronounce ko siya ay August 31 po na declared. Wow. Alam nyo mga ka-Promdi, si Kadodoy ay isa lang sa mga 5 na nanalo at siya lang ang tanging Pinoy na nanalo nito. Merong mga from iba't ibang bansa sa Asia. Kadodoy, okay, first of all, ano po ang naramdaman nyo nung nalaman nyo na kayo po ay nanalo ng Ramon Magsaysay Award? Yun nga, magandang hapon muna sa lahat ng mga taga-pakinig at taga-panood ng basta Promdi Lodi, kay Ma'am Jod at sa iyong mga taga-pakinig at mga manonood. Yun nga nang una-una pasalamat ako sa Ramon Magsaysay Award Foundation na isa tayo sa napili nila na bigyan ng napakalaking karangalan. Ayun nga, sabi nila, napaka-prestigiosong award, Bisaya kasi. Pag Bisaya kasi, yan ang... So, yun nga nang... Kadodoy? Prestigioso. Kala. Okay, pwede na. So, yan nga, nang tinawagan tayo at sinabihan ng isa sa ang presidente pala ng ng Ramon Magsaysay Award Foundation na si Ma'am Susan Apan, ay parang hindi tayo makapaniwala. Kasi uso ngayon sa mga Facebook, sa mga social media ang yung prank or scam. Sabi ko, sino kaya ito nagpa-prank sa akin? At nang sabi niya, sige, magpahinga ka muna at tingnan mo kung ano yung Ramon Magsaysay at bakit ka nanalo. So doon ako kinabahan. Sabi ko, napakataas na parangal at nag-research ako at ng mga kasamahan ko sa mga partners ko ng mga NGO. So, yun nga, legit yung award at doon ako parang halos isang linggo hindi ako magkakatulog sa pag-iisip at sa halong tuwa at halong maraming tanong, ano ba ang ginawa? Nako, naputol kayo, Kadodoy. Ang siguro yung sige, go ahead, Sir Kadodoy. Nabalik na ka. Yan nga, nagtatanong ako, bakit ano ba ang nagustuhan mo? Ginawa ko. Sabi nga nila ay dahil doon sa palago mo ng mga mangroves at pag-protect ng inyong coastal area at nabigyan mo ng mga sustainable livelihood yung mga tao at kitang-kita naman sa mga ebidensya at yung pagtulungan mo sa gobyerno, sa programa. So doon ka nakita namin na hindi ho simpleng gawain yung ginawa mo. Napakahirap na gawain yung ginawa mo at sa iyong tama nga ang sinabi nyo, Ma'am Jod, na yun na po sa simple kong paraan, yun po ay nagawa ko yun na kung ano na lang yung makakaya at tingin ko makatulong sa aking community at lalong-lalo sa pamilya ko. Alam mo, Kadodoy, I disagree nung sinabi nila na simple ang ginawa mo. Because eto, nakuha mo na yung award, kasama mo yung mga mangingisda niyan, but ang hindi alam ng mga tao, ang ginawa mong simple, kintahay simple, was during a span of 30 years. Hindi po ito overnight na success. Pakikwento po sa amin kung ano yung ginawa nyo in 30 years na nabalik nyo po ang kalusugan ng mangroves dyan sa area na yan. Kasi marami po tayong mga kapromding nakikinig ngayon, baka gusto nilang sundin yung ehemplo ninyo, na magandang ehemplo, na pwede nilang gawin sa kanilang mga kanya-kanyang mga probinsya. Kaya mga kapromding, may naminaw nato ron, Kadodoy. What did you do in those 30 years? Nga, ikaw, dali na kayo makaingon na simple, pero ayaw ko ilara, Kadodoy, dili na simple. Kibaw ko nga di na simple. Go ahead. Makaingon ko kasimple na lang, kay murag sayo na malang sa amo, kay tungod sa amo mga experience nga sa gubang or na nadaanan. Pero kaya kung bakit namin at ginawa ko ito at ng aking mga kasamang mangingisda sa Kabasalan o Sambuanga, Sibugay, dahil nung mga dekada sa 60-70 kasi, yung inabutan ko dito nung bata pa, ay napakarami talagang isda sa aming karagatan at mga ilog. Doon sa mga likod ko, dati walang mga mangroves yan at nang inabutan ko.
at ngayon marami ng mangroves. At isa sa nakita ko ay bakit yan man nawala yung mga isda na yon nung dati na inabutan dito, napakarami at din ay nanabutan ko rin hanggang sa magkapamilya na din ako. So napakahirap na talaga ng paghuli ng mga isda. At yun nga, isa nga sa napansin ko ay nawawala na yung mga itlogan, mga taguan ng isda, yung mga source ng pagkain nila. So dahil din sa mga natutunan ko kunting kaalaman doon sa pakisasali ko sa ibang grupo sa simbahan, natutunan ko na ang mangroves pala ay napakahalagang bagay sa lugar na nawala. Kaya nawala din yung mga isda na dati ay kabuhayan namin at napakadali lang. So yun po ang nagiging dahilan. Nako, parang pala kung simpleng lang naman. Sa mga kapromi nakikinig natin, importante pong tinatawag natin na bakaw. Mo may tawag ini Kadodoy, di ba? Ang mga bakaw. Bakaw is isang klase ng mangroves. Actually, maraming klase ang mangrove. Isa na nga yung bakaw. Marami dyan, miyapi, pagatpat, ututan, tabigi. Sa Tagalog, bakawan ang tawag niyan. Ibig sabihin mangrove. Pag sa amin naman sa Bisaya, sa Ilonggo, katunggan. Yan po. Kaya isa yan sa mga dahilan kung bakit ay gusto namin ibalik at naibalik namin yung mangroves. Dahil nung nawala din kasi yung mga isda at kabuhayan namin. At nang ito ngayon naibalik na namin, ay ayun na, unti-unti ding hindi naman kami masyadong napakayaman ngayon, pero hindi naman kami tulad ng dati na napakahirap na minsan isang araw, buti makabili ka ng bigas na 1 o 2 kilo. Ngayon ay mayroon na kaming siguradong 3-8 breakfast, lunch, dinner, o yun. Kaya 3-8 ang tawag namin doon, 3 kain isang araw. Simpleng-simple lang. Dahil sa ginawa po namin. Masubra pati ini sa 3-8 Kadodoy, kami po isaludo dito sa Basta Prom di Lodi sa inyo, sa ehemplo nyo na sa isang simpleng bagay nanalo kayo ng isang, eto naman po tayo, prestigyosong award na Magsaysay Award, known throughout the world, of course, as the Nobel Prize of Asia. Congratulations. And I hope that this will not be the first time na pag-uusapan ang kwento ni Kadodoy at ng mga mangingisda ng Zamboanga, Sibugay. Daghang salamat Kadodoy, basiganan ka mo greet sa atong mga kapromi diha baguta mo undang sa atong programa. Akong binabati ko yung mga kasamahan kong, mga pamilya ko, mga kasamang mga ngisda sa buong Pilipinas at sana magkita-kita tayo at gawin natin yung nararapat para sa ating kalikasan at karagatan dahil pag ito'y nasira, ay sira din ang ating kinabukasan lalo na yung ating mga anak. Kaya pakiusap ko, magtulungan po tayo para ayusin yung ating nasisirang kalikasan kung saan tayo mga mangisda ay dagat. So dahil ang dagat ay para sa amin, kinukonsidera po namin ito ay aming natitirang kayamanan bilang mga mangingisda. Wala naman kaming lupa at mataas na pinag-aralan at para pagyamanin yun, kundi ang dagat lamang. At ito po ang aming natitira at pwedeng pamana pa sa aming mga susunod na mga henerasyon o mga anak. Yan po at marami po salamat sa inyong programa, Ma'am Jod, at mabuhay tayong lahat. Daghang kayong salamat mo na nga ikaw among Prom di Lodi sa adlaw nga Miyerkules. Thank you so much. At yan po ang isa namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng tinig ng Kongreso at totoong kaprom di na si Alfred de los Santos at ang inyong kakampi na si Ces Orenia Drilon. Magkatuwang po nating abutin ang magandang bukas. Ako inyong sandigan, solong-solo ngayon, si Jude Bacalso. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Basta Prom di Lodi! Abangan ang susunod na talakayan sa programang tunay na may malasakit at puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Prom di Lodi! Ituloy ang alaga with Ensure Gold. Stay strong.
Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya. Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya. Good morning, Kuya. Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya! Good morning, Kuya. Good morning. La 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 la. La la. Okay, I think we're complete. Hello mga kaskama, salamat sa pag-attend sa plenary meeting ng Skamahan ng mga Scammers 2021. For this meeting, on cam muna tayo para professional kumbaga. Okay, yan. Good news muna tayo. Congratulations, Sam Reyes. Nanalo ka ng 60,000 pesos. To claim your prize, just click the link on the chat box. Bigay mo yung credit card number. Huwag mo kalimutan yung 3-digit code sa likod ng card. Ay, invest mo na sa akin yan, Sam. Para next week, 100K na yan. Okay, now for the bad news. Kaya ako pinatawag tong meeting na to kasi meron tayong malaking problema. Eddie Boy, kinuha mo ba yung pera sa ilalim ng kama? Mahihirapan na tayong mang-scam dahil sa bagong verified seller program ng Paymaya. Malaking perwisyo tong programang to sa mga modus natin. Unang-una, meron silang background check. Ang hirap lusutan yan. Background check. Bago ka ma-verify, kailangan maganda ang background mo. Wait, so like this? Hindi ka... Ito, international. Hindi... Ganito. Mapapaanot ako sa inyo eh. Hindi ganyan. Ang ibig kong sabihin, dapat legit at kagalang-galang ang reputasyon mo. Wala tayo nun. Pangalawa, meron ng real-time check. Kita kagad kapag may pumasok at lumabas na pera. Wait lang, so hindi na natin pwede doktorin yung mga proof of payments? Paano tayo makakapandaya niyan? Ay, God. Boss, kung verified check lang yung panlaban nila, kayang-kaya kong dayain yan. Magaling ako mag-drawing ng check. Sobrang ganda niyan, bro. Ang gayang-gaya. Naisip na nila yan. Kaya naman pangatlo, meron silang anti-fake check. Kapag in-enter ang number mo, kita agad kung may verified check ka o wala. Malaking perwiso tong programang to para sa ating mga scammer eh. I-check lang nila ang verified check bago sila mag-transact at mabubuko na tayo. Hala, grabe naman sila. Ano yung mga investments natin yan? Abuso na yan, boss. Huwag kayong mag-alala. Hindi tayo papayag sa kabastusang to. Let's come together as one. Pahirap talaga sa scammers tong Paymaya. Yan, Paymaya, pahirap kayo sa mga scammer. Ayan, ito bagay sa inyo, ha? Sobrang pangit. Ano ba yan? Sayang yung mga pang-scam Nakaka-bad namin. trip. Dumating pa kayo. Paymaya. Sobrang busy Nakaka-bad na trip to. kayo, ha? Boss, Oh, paano pala yun? Kung titigil na tayo sa Paymaya, ano nang gagamitin natin pang scam? Para tapos sa mga modus, always check for the verified check. Check muna sa Paymaya. Iba't ibang promos ang naghihintay sa iyo ngayong Shopee 11/11 Big Christmas Sale. Abangan ang daily deals at discounts para sa mas pinasulit na shopping experience. Tara! Check out mo na yan! Shopee! Good morning! Good morning, Kuya! Hi, Tuesday, November 9, 2021. Uy, naku naman, naririnig niyo ba ako mga friends? I hear ya. Ayan, ngayong... We dahil hear ya. ngayon- Akala ko nga Wednesday na ngayon. Tuesday pa lang pala kasi nung nakita ko si Doc Ja, nalaman ko na Tuesday ngayon. Ngayong umaga po, na-mention na po natin at nakikita nyo na po. Kasama po natin ulit ang ating resident orthopedic surgeon and sports medicine specialist. Walang iba, kundi si Dr. Janice Andovera. Doc Ja, good morning. Good morning. Alam mo, Good every time morning. na sasabihin niyo na resident orthopedic surgeon, bumabata ako eh. Oh, diba? Si Residente. Kasi Kasi residente. Kasi pag residente, bata pa yun. Pag ba residente, mga anong kaidaran yan? Ay, graduate pa lang ng med school niyan. Bagong board pass. Nagre-residency. Tama ka. Fresh na fresh from the boards yung mga yan. So, nagre-residency pa lang sila. So, Wala pa silang
specialization. Oo, Pero wala pa. resident ka They're ng undergoing, UNTD, okay? They're undergoing training, kaya resident training. Mga upcoming, mga coming Oo, soon. mga sila Kaya mga doctor na coming talaga soon. sila. Yeah, doctor sila Abangan. pero coming soon na specialists. Yan, ako, gynecologist. Parang feeling ko, ay, bagets ako pag sinasabing resident orthopedic surgeon. Kalain mo Pero yung hindi kaya po mo yun naman. ang ibig sabihin. Ang ibig sabihin po nila sa resident orthopedic is residente ng UNTV. Siya yung nag-iisang orthopedic surgeon dito sa GM. Pagsagaan na lang natin. Pagsagaan niyo po ako. Pakanibangan po natin ng pinag-aralan ko na ilang taon. Okay, so for this week, no, ang pag-uusapan po natin, courtesy of Ms. Angel, di ba, wala, hindi ka tapon mamaya. May contribution. Ang ating ang contribution ni Angel for the Usapang Pangkalusugan this Tuesday morning is simple steps for coexisting with coronavirus. What to do? Kasi sabi nga, ito, galing sa article ni Dr. Sanjay Gupta ng CNN. Sabi niya, we gotta dance with the virus. Bakit? Kasi there's really nothing else we can do but to basically accept. We gotta adapt. Basically accept that it's gonna be there, here, rather,